Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa'y sumainyo ng lahat at sumayo rin mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto. Muli, tayo ay tinipon ng ating westero padre Jesus Nazareno bilang kaanib ng angkan ng Diyos tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid Nalubha ng kasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahala Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel, mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itaguyod mo ang aming kalooban. Pakundangan na sa iyong pagmamahal, sapagkat hindi ka namin mabibigyang kasiyahan kapag kami ay hindi mo kinakatigan. Sa pamamagitan ng Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Ipinabatid sa akin ng Panginoon ang masamang balak laban sa akin ng mga kaaway ko. Ako ay parang maamong tupang dinadala sa patayan at hindi ko nalalamang may masamang balak pala sila sa akin. Wika nila. Putulin natin ang puno habang malusog. Patayin natin siya nang wala nang makaalala pa sa kanya at dumalangin si Jeremias Panginoon ikaw ay hukom na makatarungan na mababatid mo ang isipan at damdamin ng bawat tao ikaw ang maghiganti sa mga taong ito ipinauubaya ko po sa inyo ang aking gawain ang salita ng Diyos salamat sa Diyos Panginoon aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoon aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoon aking Diyos, sa iyo ko natagpuan, iyong aking minimiti at hangad na kaligtasan. Iligtas mo sana ako sa pag-usig ng kaaway. Tinutugis nila ako, hindi sila naglulubay. Kapag ako ay inabot, sila'y leyon ang katulad tatangayin nila ako sa malayo itatakas at kung ito ang mangyari pihong walang magliligtas dudurugin nila ako lulurayin walang habag panginoon akin diyos pag-asa ko sa iyo'y lubos humatol ka sa panig ko yamang mga kuydi masama pigilin ang di matuwid sa kanilang mga gawa Iyaw namang mabubuti ay bigyan ng gantimpala. Yamang ikaw, Panginoon, ay ang Diyos na dakila, at sa iyo ay dilingid ang laman ng puso't diwa. Panginoon, aking Diyos, pag asa ko sa iyo ay lubos. Ikaw rin po, Panginoon, ang sa akin nag-iingat. Ang lahat ng masunurin sa iyo ay nagliligtas. Ikaw ang Diyos na matuwid, isang hukom na matapat. Laging handang magparusa sa sinumang gaway, linsad. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos, tumayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoon. Jesus Cristo no. sanuhan papuri sayo Panginoon Noong panahong iyon marami sa mga nakarinig kay Jesus ang nagsabi Tunay ngang ito ang propetang hinihintay natin ito nga ang Mesiyas sabi ng iba Ngunit sumagot naman ang iba Maaari bang magmula sa Galilea, ang Mesiyas. Hindi ba sinabi ng kasulatan na magmumula ang Mesiyas sa lipi ni David at sa Bethlehem na bayan ni David ipanganganak? Magkakaiba ang palagay ng mga tao tungkol sa Kanya. Ibig ng ilan na dakpin siya, ngunit wala namang nangahas. Pumuli sa kanya. Ang mga kawal na bantay sa templo ay nagbalik sa mga punong saserdote at sa mga pariseyo. Bakit hindi ninyo siya dinalarito? Tanong nila sa mga bantay. Sumagot sila, Wala pa pong nagsalita ng gaya niyan. Kayo man ba'y nalilang din? Tanong ng mga pariseyo. Mayroon bang pinuno o parise yung naniniwala sa kanya? Wala. Mga tao lamang na walang nalalaman sa kasulatan ang naniniwala sa kanya. Mga sinumpa. Isa sa mga naroon ay si Nicodemo, na nagsabi kay Jesus noong una, tinanong niya sila labag sa ating kausa kautusan na hatulan ang isang tao nang hindi muna nililitis at inaalam kung ano ang kaniyang ginawa hindi ba sumagot sila ikaw bay taga-Galilea rin magsadik sikat makikita mo na walang propetang magmumula sa Galilea ang mabuting balita ng Panginoon. Binihupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Kristo. po muna lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga katipon sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming, mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, Malugod po namin kayong tinatanggap sa basili Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Kagaya po ng aking nasabi nung nakaraan, habang tayo'y papalapit na sa mahal na araw, ay patuloy na umiinit ang tensyon at diskurso ukol sa ating mahal na poong Jesus Nazareno ang mga tao nagkakaroon ng iba't ibang kuro-kuro at pananaw tungkol sa pagkatao ni Jesus Nazareno. Tila baga, nahahati ang mga tao. May mga taong naniniwala na tunay ngang si Jesus Nazareno ay ang Mesiyas. Tunay ngang. Si Jesus Nazareno ang tagapagligtas. Ngunit may mga ilan hindi pa rin tinatanggap si Jesus Nazareno. Nagtataka sila, nagugulat sila, mayroon bang matuwid na manggagaling mula sa bayan ng Nazareth Galilea. Para sa kanila, ang isang Mesiyas ay dapat isang hari, isang haring nakaluklok sa trono, isang haring nasa palaso, isang haring makapangyarihan sa lipunan. Ngunit sa diyang ang pag-iisip ng Diyos ay hindi ang pag-iisip ng tao. Kaya pinili ng Diyos Ama nang isugo sa si Yesus Nazareno, magmula sa isang simpleng bayan, magmula sa isang simpleng magulang. Isinilang sa si Yesus Nazareno, hindi taglay ang anumang kayamanan sa mundo. Walang palasyo, walang mga alipin, walang mariringal na karangyaan. Sin, sinilang na simple at payak upang iparamdam ng Diyos na kapiling natin siya upang iparamdam sa atin na hindi mahirap abutin ang Diyos subalit ang mga tao sa imbis na tanggapin si Jesus Nazareno ay patuloy siyang nililibak at kinukutya Lalong-lalo lalo na kung mapapansin ninyo kung sino pang nag-aral at nalubhasa sa mga batas, sila pa ang unang hindi tumanggap kay Jesus Nazareno. Pagmasdan ninyo ang mga Pariseo, ang mga hudyo na ispanghulihin si Jesus Nazareno. Hanggang sa kahuli-hulihan, naging matigas ang kanilang mga puso. Hanggang sa kahuli-hulihan, ang kanilang ipinamalas ay ang kanilang pagmamalaki at ang pagtingin sa kanilang mga sarili, mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto. Dumadating din po sa ating buhay na tila baga tayo ay malilito sa maraming desisyon na dapat nating kaharapin sa ating buhay. Darating sa punto na tila baga ang hirap malaman kung ano ang totoo. Darating sa punto ng ating buhay na tayo'y makakaramdam nang sari-saring agam-agam o pagkalito kapag dumating ang ganong panahon isa lang ang itinuturo sa atin mas pagibayuhin natin ang ating panalangin ganito yung nangyari sa ating unang pagbasa kay propeta Jeremias maraming tao ang masama ang tingin sa kanya. Maraming kaaway may masamang balak sa kanya. Ganito rin ang buhay ni Jesus Nazareno. Maraming tao nagsisimula ng pagtangkaan ang kaniyang buhay. Ngunit anong ginawa ni Propeta Jeremia sa unang pagbasa? wala siyang ginawa kung hindi dumalangin at ito ang kanyang sinabi Panginoon ikaw ay hukom na makatarungan na babatid mo ang isipan at damdamin ng bawat tao ikaw ang maghiganti sa mga taong ito Ipinapaubaya ko po sa iyo ang aking gawain. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, kung tayo'y nakakaranas ng mga pag-uusig sa buhay ng mga pagkadito at may mga taong may masamang balak laban sa atin, ipanalangin at ipagpaubaya, natin sila sa Dios. Sa mga susunod na araw, ang mga sa ating ibang henero ipagpapaubaya ng na Jesus Nazareno ang kaniyang sarili sa pamamagitan ng paglilitis sa harap ng mga punong Romano, sa harap ng mga Hudyo, sa harap ng mga tao ibibigay niya ang kanyang sarili ayon sa kalooban ng Diyos. Mananalangin siya upang maganap ang kagustuhan ng Diyos. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ngayong malapit na ang mga mahal na araw, patuloy tayong hinihimok sa ating ibanghelyo. Mas palalimin natin ang ating buhay panalangin sa mga bagay at pagkakataon na hindi natin kontrolado ipagpaubaya natin ang ating mga sarili at ang ating desisyon sa ating Panginoon at higit sa lahat pilitin natin na hanggang sa dulo ng ating buhay at hininga, masunod nawa ang kalooban ng Diyos at hindi ang kalooban ng ating mga sarili. Huwag nating patigasin ang ating mga puso. Kung hindi palagi nating buksan ang ating puso para tayo'y makatanggap ng mga babathalang pagpapala at grasyang mula sa Diyos. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid habang inaalala natin ang hindi pagtanggap sa tagapagligtas na nagpakasakit para sa ating kapakanan, hilingin natin ang pananampalataya ng isang aba upang maihatid natin sa iba ang mensahe ni Kristo. Sa bawat panalangin at kahimingan ang atin pong itutugon, Ikaw ang aming lakas. O Panginoon, Ikaw ang aming lakas, O Panginoon, ang mga may kapangyarihan na waipat numbayan ng spirito ng pananampalataya, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon, ang mga nagpapalaganap ng mensahe ng Ibanghelyo sa lahat ng dako, na waipagkaloba ng tapang, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon, ang mayayamang bansa, naway maging bukas palad sa pagtulong sa mga may hirap na bansa. Manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon, ang mga may sakit, mga bilanggo, mga matatanda, at mga may kapansanan, naway palakasing ng mga nakakapagpaginhawang salita ng Diyos. Manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon, Aman ng lahat, isinugo mo ang iyong bugtong na anak upang kami ay higit nailapit sa iyo. Patnubayan mo kami sa aming misyon na palaganapin ang aming pananampalataya. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesus Nazareno na aming Panginoon. Amen. Magsiyo muna lahat. 🎵 Sa'yo ang aming handog, ang tinapayatalak na ito, handog ng iyong mayang sumasamot, umihi ng patawan 🎵 Pagsunod sa utos mo nalulugod lulugod aqom labis di maasukatang galak ko pakataki Langin kayong mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin naman ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kaparenya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lumika, malugod mong pagtanggap sa aming mga alay, ang aming kaloobang nahirati sa pagsuway ay mapanglihod na wang sumunod sa iyo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamata. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal, na nagpapakasakit para sa ang pagsisikap nami iyang kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyang ikinararangal kaya kaisa ng mga anghel na nagsisisi awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan santo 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 panginoon dios ng mga hukbo Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto, sa a ngang Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kayat sa pamamagitan ng iyong espirito ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo, bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog hinawakan niya ang tinapay pinasalamatan kaniya pinagtiyati niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklot sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, linghapin mo ang iyong simbahang Laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig kay Isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Yuse na aming Ubispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila, at San Pedro Calungson, at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob Ama namin sumasalangit ka sambahin ang ngalan mo mapasa amin ang kaharian mo sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nangkakasala sa amin at tobo kami ipahinto sa tukso at iyadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangka purihan man. Amen. Panginoong Jesu-Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, "Kapayapaan ang iniiiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala." pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan amen ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa Pordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Pordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Pordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkомина mo sa amin ang kapayapaan. magsilot po na. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang Kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon sasagot po tayo ng amen pakasabi ng pari o lay minister ng katawan ng Kristo at isubo agad sa bibig bago malisan pa ng o lay minister sumunod po tayo O mai pipili nini pang sambah di akip akong ikai mama cruz Naakit ng iyong katawang may sugat At nang tinanggap mong kamatayan Di ba? naakit ako nang yong pagbibi kaya't mahal kita kahit walang langit kahit walang apoy sa yoy manginini.

lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, at iba pang mga samahan ng ating simbahan sa ating pampayan, pampamayanang daan ng krus sa darating na linggo, March 17, 2024, sa ganap na 1.30 ng hapon. Magdala po tayo ng ating sariling krus, makisa po tayo. Inihandog po ng simbahan ng ano sa reno Medalyon. Ito po ay nakakalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office, tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing bernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating adoration chapel at baptistry. Pagkatapos na mesa, bibisikampong lahat ng banala tubig, pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza sa numan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami naway gawing dalisay ng banal na pakikinabang na nagpapagindapat na kami kalugdan mo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumayorin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus, Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala-dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan amen at pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya nang makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng Poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka na amin. Pinipinto ka na aral mo aming buhay at kaligtasan. Puesto Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinara al Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinara al-Kanami Nuestro Padre, Jesús Nazareno, di Naranjal, Canami. Nuestro Padre, Jesús Nazareno, di Nulwalgati, Canami.